Hey guys! Welcome to my channel! Kung bago ka pa lang sa channel ko, please hit like, comment, share, and subscribe na rin for more updates! So guys, welcome back again sa akin! sa mga bago dyan! At salamat ulit sa mga walang sawang sumusuporta pa rin sa akin kahit hindi ako masyadong active dito sa YouTube. And for this video naman, may ginawa na naman akong something. Itong something ito ay hindi na tayo magpapatumpik-tumpik pa. Ito siya. Ginawa ko po ito at sana magustuhan nyo naman po. Ito ay homemade lip balm. So guys, samahan nyo ako kung paano ko ito ginawa. Before I end my video, I just want to thanks everyone for watching this and for all na lagi pa rin sumusuporta po sa akin, si Miss Jean's World, tsaka po yung kaibigan ko po si Mirna Cruz at tsaka po si Annie Tendencia ng Spain. Maraming salamat po sa patuloy nyo pa rin pagsuporta po sa channel ko, and kay Binala Precioso, hello po diyan, ang aking mga supporters dito sa Qatar, and sana po patuloy pa rin niya akong suportahan. And sa lahat po, pati po yung nasa US na kaibigan ko, si Mark Turner, hello po, si Miss Jean's World of Abu Dhabi, thank you for everything, sa laging nandyan ka, lagi mo kong tinatanong kahit ano pa, and sa aking nanay, sana po get well soon. Kaya natin yan. Kapit lang tayo na. Ma, I love you! Bye-bye! Ciao, ciao!